Hi po. Ito, nandito na naman po ako. aking pong ibahagi itong aking naunawaan po. to po. Tungkol po sa spiritual blindness po ito. Itong na, naunawaan ko po, no? Itong lalap po dito sa sinabi sa 2 Corinthians chapter 3 verse 5 po ulit itong 12 banggang 18 sabi dito nang dahil sa pag-asa naming ito malakas ang aming luob na ipapahayag ang salita ng Diyos hindi kami tulad ni Moises na nagtakip ng mukha para hindi makita ang mga Israelita ang liwanag sa kanyang mukha na unti-unting nawawala ang totoo, hindi naintindihan ng mga israelita ang kahulugan nito noon dahil may nakatakip sa kanilang isipan. At kahit ngayon, may nakatakip pa rin sa kanilang isipan habang binabasa nila ang dating kasunduan at maaalis lamang ito kapag ang isang tao'y nakay Kristo. Totoo hanggang ngayon ay may nakatakip sa kanilang isipan habang binabasa nila ang mga isinusulat ni Moises. Ngunit kung lalapit ang tao sa Panginoon, maaalis ang takip sa kanyang isipan. Ngayon, ang binabanggit ditong Panginoon ay ang banal na Espiritu. At kung ang Espiritu ng Panginoon ay nasa isang tao, malaya na siya. At dahil naalis, naalis na ang takip sa ating isipan, nakikita na natin ang kapangyarihan ng Panginoon at ang kapangyarihan ito ay mula sa Panginoon na siyang banal na Espiritu ang siyang unti-unting bumabago sa atin hanggang tayo'y maging katulad niya. Amen. Di ba mga kaibigan, ito yon Tinatakpan. Noon, sa panahon ni Moises, yung natural, masasabi ko yun pa, natural man pa sila. Hindi pa nila nakikita. Kasi nga, nakatakip eh, may nakatakip sa kanilang isipan. Diba, kahit nagbasa, sabi ito, uh, tutong hanggang ngayon ay may nakatakip sa kanilang isipan habang binabasa nila ang mga isinusulat ni Moises. So, habang, is, habang binabasa ang mga sulat ng Moises, dahil may takip ang kanilang muka ang kanilang isipan, ay mukha, ang kanilang mata, mukha, mukha, mata, isipan, hindi nila maunawaan yung isinusulat ni Moises. Hindi nila naunawaan. Sabi dito sa verse 16 ng 2 Corinthians chapter 3, Ngunit kung lalapit ang tao sa Panginoon, maaalis ang takip sa kanyang isipan. Tayo mga kaibigan, kung lalapit tayo kay Jesus Christ, maaalis ang takip sa ating mga mata, sa ating isipan. At siyempre dahil hindi na tayo bulag, naalis na ang takip, atin ang maunawaan. Maunawaan natin ang mga salita niya. At hindi lang po yan, mga kaibigan. Sabi dito sa, sa 17, Ngayon, ang binabanggit dito ang Panginoon ay ang banal na Espiritu. At kung ang Espiritu ng Panginoon ay nasa isang tao, malaya na siya. Malaya na sa kasalanan dahil nasa atin na ang banal na Espiritu. No, ang Espiritu ni Jesus Christ. Dahil sabi dito eh, ngayon ang binabanggit itong Panginoon, di ba, ay ang banal na Espiritu. Sino ba naman ang Panginoon, di ba, si Jesus Christ. At kung ang Espiritu ng Panginoon ay nasa isang tao, malaya na siya. Malaya na tayo mga kaibigan, dahil binatawad na tayo eh. At dahil naalis ng takip sa ating isipan, nakikita na natin, o oh, di ba, Nakikita na natin ang kapangyarihan ng Panginoon. Kaya nga sabi ko mga kaibigan, eh, makikita at malalaman talaga natin once na uh, sa atin na po ang banal na espiritu. Pag nasa atin ang banal na espiritu, syempre na nabuksan na 'yung takip sa ating isipan. Dahil nasa mismo na, na mismo na sa atin na 'yung banal na espiritu eh, ng Panginoon, 'di ba? Eh, napatawad na. Kaya na sabi, malaya ka na eh. Nasa iyo na ang banal na espiritu, ang espiritu ng Panginoon. Si Jesus lang naman ang nagpapako sa cross at dahil siya ay namatay at nabuhay muli, yun po yung mga kaibigan, nabuhay muli na sa atin na siya, nabuhay din tayo. Ang ating mga, mga kasalanan na ating pinagsisihan, pinatawad na niya. At tayo ay uh, inoffer na natin ating, uh, ating katawan, ng ating sarili sa Kanya, Siya ay nasa atin. Siya ay tatanggapin niya tayo at Siya ay mananahan sa atin, mga kaibigan. Dahil temple nga, kaya nga sinabi, temple ang ating katawan. Kaya nga, amazing nga, di ba, mga kaibigan, kung maunawaan lang talaga natin ang talata na nandito po sa Bible, na sana nga po, mga kaibigan, kung tatanggapin niyo din po at uh, yun nga, no, sabi dito, at ang kapangyarihan, kapangyarihang ito ay mula sa Panginoon na siyang banal na Espiritu ay siyang unti-unting bumabago sa atin hanggang tayo'y maging katulad niya. Kaya nga, sabi ko nga, eh, hindi po yung pagbabago nung ako po ay pinatawad at uh, uh, change, no? changing, hindi po magic. Hindi po kaagad ako'y magalitin, ako'y Uh, may galit sa puso, hindi po agad-agad nawala yon talagang dahan-dahan po talaga na na-amaze po ako. Dahil uh, yung pag alis din po sa galit sa aking puso talaga mga kaibigan, ano. Nung una parang ang hirap po talaga. Parang ayoko eh. Parang naman talaga yung ano. Pero ang Diyos talaga ang masusunod. Kasi kung siya talaga ang ang ating kinilalang kinilala Panginoon at pinakita niya sa atin na mahal niya tayo, susuklian natin ang pagmamahal yun eh. Kaya sabi, you, you love me because, uh, you love him because he first loved you. Diba? Sabi ganun. Totoo yun, hindi natin ma, masuklian ng pagmamahal. Yung totoo po talagang pagmamahal ha. Yung pagmamahal sa Diyos, hindi po kagaya ng pagmamahal sa tao po mga kaibigan. Yung pagmamahal po natin sa Diyos ay nandito po sa, sa puso yun. At ah uh, yung pagmamahal na nakikita natin sa Panginoon na naranasan natin, na hindi natin na uh, naranasan sa iba, masusuklian po natin yun. At dahan-dahan po yung galit, maaalis po yun dahil siya po yung mag-ano uh, doon eh. Siyempre, kailangan po talaga ng prayer. Kasi nung time din, akala ko nung, uh, nung simpre, ay, nung binago na no ay, ganun pala yun, hindi pala dapat magtanim ng galit. Na na, nababasa. Pero, hindi kasi magic yun na mawala agad, pabalik-balik. Meron kasi mag-enter, di ba? Mag-enter yung kaaway niya kasi nga, uh, temptation. Ipag-pray po natin, mga kaibigan. Ipag-pray natin ang ating sarili yung kaluluwa po natin ipagbreak kasi yung kaluluwa nga kinakausap nga ni David eh yung kaluluwa niya eh so we can talk also our at uh, our soul so yung soul po natin kasi nasa, loob natin siya yun eh kailangan talaga ipagdasal eh, pagdasal natin yung sa Panginoon na palitan talaga ng ng totoong white soul ang nasa ating pong ano inside in our heart kasi everything is in our heart po no kaya, mabubuksan po mga kaibigan. Kaya, gaya ang sabi ko, mag, meron po talagang awakening, spiritual awakening. Yan po yung totoong born again. Na sana po, sana ay ha hahagilapin nyo, hahanapin niyo po kung gusto nyo po uh, maranasan yung tungkol po sa Panginoon. Ang Diyos naman eh, lahat naman pinarana sa atin, di ba? Eh ngayon, kung naranasan mo na yung dating makamundo ka, tapos kulang, parang hindi ka masaya. Halimbawa, marami ka ng pera, marami ka ng naano, na achieve, pero parang hindi ka satisfied. Lumapit ka na sa Panginoon dahil makonfirm mo ang yung sarili na ito pala yung hinahanap. Yung kahungkagan pala na na naranasan ay ang fulfillment o satisfaction ay nasa Panginoon lang pala. Yun po yun mga kaibigan. Kaya kailangan po natin matututo dito po tungkol po sa spiritual na bagay po mga kaibigan. So sa ngayon po ito po ang aking may bahagi tungkol po sa pagtakip ng kaisipan blindness no? Spiritual blindness. Ito po mga kaibigan. Dito sa chapter 3, tungkol po sa blindness. Si Jesus Christ lang po ang makapagtanggal niyan. Si Jesus lang po. Dahil nga, sinabi dito nung kay Moses pa, matao nga, takipang ka ng isi kaisipan. Sa ngayon, sa ating generation, mabubuksan na sa pamagitan ni Jesus Christ po, mga kaibigan. Kaya nga, sinabi sa John, chapter 3, verse 3 that you cannot see the kingdom of God unless you will you must be born again no yan po pag born again ka na yung totoong born again makikita mo ang ang kingdom kingdom makikita makikita ang kingdom kasi spiritual spiritual realm makikita yun yun about kingdom hindi pa yung sa langit so yung sa langit makikita natin pag enter kasi sa verse 6 ang sabi doon you unless you will be born in water and spirit you can enter the enter the kingdom of God enter so iba yung you can see and enter so yung enter yun na yung at eternal life no makapulon tayo sa langit and enter maka-enter pero nung nandito pa tayo kailangan natin ng born again para makita natin ang kingdom of god makikita natin syempre yung mga about in a spiritual ano mga kaibigan no spiritual matter in this world pagkikita natin that's amazing ako man, hindi man lahat, pero masabi ko talaga na amazing. Amazing. talaga. Hindi ko na lang masasabihin, baka mamaya sasabihin nyo na uh, foolishness, no? Pero gusto ko po na mag-change po ang inyong spirit na talagang totoong kagaya na nandito po. Pag once na nakai Christ, yung totoo po talaga kay Christ po. Lahat naman nagkaano eh na we they believe in Jesus Christ. Pero pag totoo kasi na kay Christ na tayo, naiiwasan na kasi natin yung mga bagay-bagay na hindi dapat gawin. Ay sa pagsasalita pa lang, hindi dapat sabihin yung mga malaswang words po. Kasi may words din po sa kaaway, my words din po talaga para sa Diyos. Kaya magingat ingat din po tayo sa ating mga sasabihin. Lalo na yung mahihilig sa mga jokes. Nako, mong jokes, no, dahan-dahan, mapupunta sa green jokes. Kaya mag po kayo dahil green jokes, hindi po ganun ang Diyos. Kung totoo kang anak ng Diyos, iiwasan mo yan minsan naririnig ko pa yan. Naririnig ko pa yan mismo sa loob ng mga service na nagjo sila. Minsan nga din na ano ako. Yung pang parang, sige nga, maka, parang maki, maki join Para hindi naman masabing OA. Oh, eh. Sobrang OA. Oh, eh. Pero, hindi pala yung nakakatuwa. Hindi pala, hindi pala yung ikinakatuwa ng Holy Spirit.